Hi guys, ayan, mag-unboxing tayo ngayon ng nabili natin sa Sun and Sun. Ayan, online shop sa Sun and Sun. So, nabuksan ko na. So, lahat ng nabili ko na online namin guys is dito sa akin lahat. Sa mga kasama ko dito sa trabaho din, meron din ako. So, dito, nag-order kami, sabay-sabay para hati kami ng delivery fee. So, papakita ko sa inyo ngayon kung ano yung order namin na shoes. Ayan, unang-una, ito. Ayan guys, ang una nating bubuksan ay itong kulay powdered blue na size 36.5. Order ito ng kasama ko dito sa clinic. So, ayan, di ba maganda siya? Ayan. And then, the next one is ito. The same kami ng kasama ko. Ganun din siya. Size 40. Size 40 ako. Yung sa kanya is size 36.5. Ayan. So, ang pangalan nito is yung UAW Charge Rob 2. So, ito yung ano. Next is kulay pink. Ayan. Mga kakampink dyan. Pero hindi ako kakampink guys ha. BBM tayo. Solid BBM. So, papakita ko lang sa inyo yun. Yan. Ito is size 39. So, size 8. Nice. And the next one guys ay yung kulay black Under Armour din na shoes. Ito naman, order ng isa ko din kasama. Dito, size 39. Ayan. Yan, pakita ko sa inyo kung gaano yan kaganda. Yan, diba? Pak. So, good thing ngayon guys, is sale ito sa Sun and Sun online. Kaya kami, naka-order. Sama-sami kaming nag-order para isa lang din yung delivery fee, diba? Ganun. Ayan guys, habang inaayos ko ito, maraming salamat po sa panonood. Hanggang dito po ang ating video for today at sana ay nagustuhan ninyo at don't forget to like and subscribe po. Maraming salamat. Till next video. Bye-bye. Ingat po.